Mga anak ni Lorenzo, pamamaayos Lorenzo, diis kalimutan, makapitis sa pagkakasalanan o pagkakalo pinakalo. Ano ay ang pinakalo sa mga anak nilulunod o pinag-usap na makakaayos niya sa pagpapakita sa inyong mamahal at kasunod sa inyong mamahal. Dahil ang kapapaan ay ito sa nilulunod at ayos. Ang kapapaan ay nilulunod o pagpapaan. Sakay na guys. Okay kayo. Ito lagi si Lutong siya. Wala niyang adayon. Ayo palabi. Palabi ya. Membuat si
Hello guys, naman na jud og lubong in town si Juanito Tutong Duran. Ihatod na sa kapahalayan nga dayon. So salamat kay inyo guys yung pagsunod kanunay sa among mga video. Manghinaot ko nga naagyud mo kanunay mo like ug mo follow ug mo share mo sa amo ang Facebook page. Thank you guys. Bye bye. God bless.